Taong 1996, Makato, Aklan. Itong mga panahong ito, kasalukuyang abala si Primo sa kanyang mga alagang hayop. Nanganak kasi ang iba sa mga ito, kaya matinding trabaho ang naidulot nito kay Primo. Di naman kasi palaging may kalaban si Primo. Paminsan-minsan nagkakaroon din naman ng katahimikan ang kanyang buhay. Mas pinagtutuunan pa nga noon ni Primo ang kanyang hanap buhay kesa sa kanyang pambabarang. Ginagamit niya lang talaga ang kanyang lihim na karunungan kapag merong tao ang nakagawa ng mali sa kanya o di naman kaya'y merong pagbabanta sa kanyang buhay. Tahimik si Primong namumuhay kung sa tahimik. Pero kapag ito ay magising sa kanyang katahimikan, ay siguradong buong baryo nila ang magugulantang. Ang inaalagaan noon ni Primo ay mga itik, manok, baboy at kambing. Nung buhay pa kasi si Mamay Nitay, ay napakahilig nitong mag-alaga ng mga hayop dahil sa yon ang kanilang nagiging pagkain sa tuwing wala na silang pera. Dahil sa mga naiwan ni Mamay Nitay, kaya labis ang pasasalamat ni Primo. Gawa ng hindi na siya gaanong nahihirapan pa sa pamumuhay niya ng mag-isa. Sa pagtagal ng araw ni Primong nag-aalaga ng mga hayop, ay natuto na siya ng paunti-unti. Ang baboy na merong anak ay ginawa niya ng bagong kulungan sa kadahilanang masyado ng maliit ang pinagtitirhan nito. Halos mag-iisang linggo ding nagtrabaho noon si Primo upang maisaayos lahat ng pangangailangan ng kanyang mga alagang hayop. Isang gabi, habang namamahinga si Primo, bigla siyang naalimpungatan sa kadahilanang panay ang pag-ingay ng kanyang mga alaga. Animoy hindi yun normal sa lalim ng gabi. Unang beses ding narinig ni Primo na nag-iingay ang kanyang hayop ng 10 oras. Pagtayo ni Primo sa kanyang kinahihigaan, ay biglang bumungad sa kanya ang napakabahong halimuyak ng hangin. Dahil sa bantot ng amoy, ay agad namang nagtakip si Primo ng kanyang ilong. "Aswang!" wika ni Primo sa kanyang sarili. Matapos niyang mapagtantong merong aswang na umaaligid sa kanyang bakuran, ay agad niyang hinawakan sa kanyang mga kamay ang bertud ng demonyo. Kasabay ng paghawak niya dito ay ang paglabas niya sa kanyang silid upang tunguhin ang kulungan ng kanyang mga alagang hayop. Walang dalang patalim noon si Primo nang lumabas siya sa kanyang tahanan. Tanging ang bertud ng demonyo lamang na nasa kanyang mga kamay ang hawak-hawak niya. Habang naglalakad si Primo sa kanyang bakuran, pansin niya ang paglakas ng amoy na nanggagaling sa kinaroroonan ng kanyang mga alaga. Napakadilim noon sa paligid, sa kadahilanang walang buwan noong mga oras na yon. Ang tanging naaaninag lamang noon ni Primo ay ang mga dahong sumasabay sa pag-ihip ng hangin. Nang marating niya ang kulungan, doon nasipat ni Primo ang namumulang mga mata ng isang aswang. Nakatitig ito sa kanya habang tangan-tangan ang anak ng kanyang baboy. Sa sobrang galit ni Primo sa aswang na yon, ay agad niya itong sinugod upang patayin. Dahil sa bilis ni Primo, hindi na nagawa ng aswang na umilag pa sa kanyang pagsugod. Gulat na gulat ang aswang nang makita niyang nasa harap na niya itong si Primo. Paghawak ni Primo sa kanyang leeg, ay dahan-dahan tumingin ang aswang sa ulo nito.
doon niya nakita ang 3 ginintoang buhok na nagsasayaw sa hangin. Demonyo ka! Pinaghirapan kong buhayin ang mga yan tapos pagpepiestahan mo lang! Wala ka na bang makain at dito ka pa tumungtong sa lugar ko? Galit na wika ni Primo. Habang nagsasalita itong si Primo, ay pahigpit ng pahigpit ang paghawak nito sa leeg ng aswang. Halos nasusuka na ang aswang ng itim na likido dahil sa higpit ng pagkakahawak dito ni Primo. Kahit anong gawin din ng aswang na alisin ang kamay ni Primo sa kanya, ay hindi nito nagagawa. Para bang ang hinahawakan noon ng aswang ay isang bakal dahil sa tigas ng mga kalamnan ng kamay ni Primo. Maging ang mga kuko ng aswang ay hindi nito nagagawang bumaon sa laman ni Primo. Kahit sa balat man lang ni Primo ay wala yung talab. Nang akmang susuntukin na ito ni Primo ng kanang kamay niyang merong bertud, ay napasigaw na lamang ang aswang dahil sa takot. Akala mo maaawa ko sa'yo? Kahit mag-anyong tao ka pa, wala akong pakialam. Kailangan mong makaramdam ng takot upang matuto kang gumalang ng mga taong nasa paligid mo. Dagdag pa ni Primo. Nang hindi na nakapagtimpi pa si Primo, ay nagbitaw ito ng napakalakas na pagsuntok. Pagtama ng kamao ni Primo sa aswang, ay para bang umikot ang ulo nito habang unti-unting bumabagsak sa lupa. Isang suntok pa lamang ang pinakawalan ni Primo, pero hinang-hina na ang aswang. Di naman nagawang tumilapo ng aswang na yon, gawa ng hawak-hawak pa rin ni Primo ang leeg nito. Nang aamba pa si Primo ng pangalawang suntok, ay biglang nagwika ang aswang ng, "Tama na! Pakiusap, tama na!" Tama na? Bakit? Nagmamakaawa din ba ang mga alaga ko nang pinagpapapatay mo to? Tanong naman dito ni Primo. Nang akmang sasagot pa sana ang aswang na yon, ay sinuntok ulit ito ni Primo sa muka. Halos mabura ang muka ng aswang dahil sa pangalawang beses na pagsuntok ni Primo. Ang kamay at paa nito ay nangingisay na para bang mababawian na ito ng buhay. Nang mapansin ni Primong wala ng malay ang aswang, ay kinaladkad niya ito papalabas ng kanilang tahanan. Nang mailabas na ito ni Primo, nilagyan niya ito ng isang insekto sa bibig nito. Magsisilbing aral sa iyo to, iho. Huwag ka nang babalik dito. Yun ay kung mabubuhay ka pa. Wika ni Primo. Pagpakawala ni Primo sa aswang, ay bigla naman itong gumapang papalayo sa kanyang kinaroroonan. Hindi na din nagawa ng aswang na tumingin kay Primo sa kadahilanang takot na ito sa kanya. Kisap mata lang ni Primo ang pagitan nang tuluyan ng nakalayo ang aswang sa kanyang kinaroroonan. Nang masipat ni Primong malayo na ito, ay siya namang pagtungo niya sa mga kulungan ng kanyang hayop upang tingnan kung ilan ang namatay sa mga ito. Pagtungo doon ni Primo, ay doon niya napagtantong 2 lamang sa kanyang mga alagang hayop ang namatay. Yun ding mismong gabing yon ay inilibing ito ni Primo. Pagpasok niya sa loob ng kanilang bahay, panay ang ginawa niyang palipad hangin upang mas lalo pang mapalakas ang mga insekto na inilagay niya sa loob ng sistema ng aswang.
Sumpa lamang ang ibinigay dito ni Primo, pero kapag nabigo siyang tumawid sa dagat, ay magiging katapusan na ito ng kanyang buhay. Sa bawat gabing dumaraan ay patuloy ang pagsumpa dito ni Primo. Hanggang sa dumating ang puntong bumalik na ang mga insektong ipinaloob ni Primo sa aswang. Sa pagbalik ng insekto sa kanyang pamamahay, napagtanto niyang patay na ang aswang na kanyang sinumpa. Di naman ito pinansin ni Primo sa kadahilanang nararapat lamang sa aswang na yon ang kanyang ginawang pambabarang. Pagsapit ng Hunyo ng taon, ay merong nakilalang isang albularyo itong si Primo. Ayon kay Primo, na habang naglalakad siya papauwi sa kanilang bahay, ay nakasalubong niya ito. Binati siya nito ng magandang umaga na siyang ikinagulat ni Primo. Sa buong buhay ni Primong pananatili sa Makati, hindi niya pa nagawang makaranas ng pagbati galing sa ibang tao. Kung hindi kasi ilag ang mga ito sa kanya, ay siguradong maraming kabarangay niya ang kinasusuklaman siya. Magandang umaga din sa'yo, sagot dito ni Primo. Nang marinig ng lalaki ang sinabi ni Primo, lumapit ito sa kanya at nagwika ng, "Badong ang pangalan ko. Masaya ako makilala ka." Ako naman si Primo. Masaya din ako makilala ka, Badong." Sagot naman ni Primo. Matapos makapagpakilala nila Primo sa bawat isa, doon na nag-umpisa ang kanilang pagkakaibigan. Ayon kay Primo, na kaya niya naging kaibigan itong si Badong sa kadahilanang marunong itong magtansya ng kanyang ugali. Kumbaga, mapagkumbabang tao itong si Badong. Dahil sa galing ni Badong makisama, bigla naman gumaan ang pagtingin dito ni Primo. Pero kahit magaling makisama itong si Badong, nananatiling alerto itong si Primo. Di niya kasi isinasantabi na maaaring meron itong ibang pakay sa pagkausap sa kanya. Nananatiling sikreto ang buong pagkatao ni Primo kay Badong. Nang naging maayos na ang kanilang pag-uusap, sinamahan ni Badong si Primo patungo sa kanilang tahanan. Di naman ito napigilan ni Primo sa kadahilanang alam niyang mabuti itong tao. Pagdating nila sa kanyang bahay, pinili ni Primong doon lamang sila mag-usap sa kanyang bakuran. Ayaw ni Primong papasukin ito upang maiwasan ang mga hindi inaasahang pangyayari. Habang sila ay nag-uusap, doon napag-alaman ni Primo na isa itong albularyo. Nang marinig niyang isang albularyo itong si Badong, ay bigla siyang napatayo dahil sa gulat. Napakalayo kasi ng kasuotan ni Badong sa isang albularyo. "Albularyo ka? Bakit mo nagawang makiusap sa akin? Hindi mo ba ramdamang pagkakaiba ng presensya nating dalawa?" Tanong dito ni Primo. "Huwag mo sanang ikakagalit, Primo, ang pagkaiba ng ating larangan. Masaya akong makilala ka at nais kong maging kaibigan kita nang hindi hinuhusgahan ang iyong pagkatao. Alam ko, Primo, na magkaiba ang ating daang tinatahak. Pero nakikita ko sa iyo ang kabutihan ng iyong puso." Sagot naman ng albularyo. Siya, Primo. Hanggang sa muli nating pagkikita. Mauna na muna ako at marami pa akong ginagawa." Dagdag pa nito. Matapos nitong makapagpaalam ay tinapik pa nito si Primo sa kanyang balikat. Nang makaalis na si Badong, ay panay ang isip ni Primo kung ano ang dahilan ni Badong kung bakit siya nais kaibiganin nito.
Dahil sa wala namang maisip na rason si Primo, kaya ang ginawa niya ay ang pagmatyagan muna ito. Animoy isang galaw lang ni Badong na hindi kaaya-aya para kay Primo, ay siguradong tapos ang buhay nito. Kahit malakas ang aral ni Primo, ay hindi siya nakampante gawa ng unang beses nangyari ang ganoong bagay sa kanya. Kung ano-ano na ang naiisip niya pero hindi niya ito pinapansin. Makalipas ang araw na yon, ay nasundan pa ang pagkita ni Badong at ni Primo. Paminsan-minsan kapag hindi lumalabas ng bahay itong si Primo, ay personal siya nitong tinutungo sa kanyang tahanan. Dahil sa ginagawa ni Badong, unti-unting nawawala ang pagdududa dito ni Primo. Kahit nagiging magkaibigan na sila nito ni Badong, patuloy pa rin si Primo sa kanyang ginagawa. Isang araw, habang nagkakape si Primo, biglang pumunta sa kanyang bahay itong si Badong. Meron itong sukbit-sukbit na mga libreta sa kanyang tadyang. Nang masipat ito ni Primo, ay bigla siyang napatayo upang maging handa sa kung anumang maaaring gawin ni Badong. Magandang hapon, Primo. Kumusta? Siya nga pala, Primo. Ito yung mga ginagamit ko sa panggagamot. Nais ko sanang tingnan mo upang malaman mo kung ano ang pinagkaiba sa iyong karga at ng sa akin. Masayang wika ni Badong. Dahil sa sinabi ni Badong, ay halos gulat na gulat itong si Primo. Animoy tiwalang-tiwala na ito sa kanya, na tila ba kampante itong walang gagawing masama sa kanya si Primo. Dahil sa purong kaliwa itong si Primo, kaya medyo nangingilag ito sa libretang dala ni Badong. Huwag mo nang pakita sa akin yan, Badong. Di ko naman yan mababasa eh. Alam mo naman na purong kaliwa ako. Sagot naman ni Primo. Nang marinig ito ni Badong, agad niya namang tinago ang kanyang mga libretang dala. Pasensya ka na, Primo. Nais ko lang sanang makita mo ang mga nilalaman nito. Medyo iniisip ko din kasi kung makakaya mo magbasa ng mga libretang puro kanan. Puro panggagamot lamang ang laman nito, Primo. Wala nang iba. Sagot naman ni Badong. Dahil sa sinabi ni Badong ay tanging pagngiti lamang ang naisagot dito ni Primo. Matapos yan, pumasok muna si Primo sa kanyang tahanan upang magtimpla ng kape. Sa pamamagitan ng kapeng ibibigay ni Primo, ay doon niya masusukat ang buong pagtitiwala sa kanya ni Badong. Kapag hindi ito tinanggap ni Badong, ay yun na ang katapusan ng kanilang pagkakaibigan. Sa hinaba-haba kasi ng pagsasama noon nila ni Primo, ay hindi niya pa nasusubukan itong si Badong. Nang makabalik na si Primo sa kanyang bakuran, ay nadatnan niyang nakaupo si Badong at nagmamasid sa kanyang mga alagang hayop. Paglapit ni Primo kay Badong, ay nagwika ito ng, Badong, kape ka muna oh. Pag-abot ni Primo ng kape kay Badong, ay tinitigan niya ito ng malalim. Animoy ang pagtitig noon ni Primo, ay merong kakaibang pakay kay Badong. Nang magkatinginan sila ni Badong, ay laking gulat na lamang ni Primo nang makita niyang walang pagdadalawang isip na ininom ni Badong ang kape habang nakangiti. Oh, ba't ka natigilan dyan? Magkape ka na din, Primo. Wika ni Badong. Nang makita ito ni Primo, ay labis ang pagkamangha niya sa inasal ni Badong. Animoy buong puso na siyang pinagtitiwalaan ito, na siyang labis na ikinataba ng kanyang puso.
Nang maubos na ni Badong ang kapeng itinimpla ni Primo, ay siya namang pagtanggap dito ni Primo bilang kauna-unahan niyang kaibigan. Nung araw ding yun, ay nawala na ang pangamba ni Primo na baka traidorin lang siya ni Badong. Lumipas ang ilang araw at pansin ni Primong hindi nakakapunta sa kanyang pamamahay itong si Badong. Dahil sa pag-aalala ni Primo sa kanyang kaibigan, kaya ang ginawa niya ay tinungo niya ito sa kanilang tahanan. Pagdating doon ni Primo, nadatnan niya itong si Badong na merong pasyente. Abalang-abala ito sa kanyang ginagawa upang mapagaling ang pasyenteng nagpakonsulta sa kanya. Oh, Primo, pasensya ka na ha. Medyo abala kasi ako sa pasyente ko eh. Kawawa naman. Nakulam. Wika ni Badong nang makita niya si Primo. Di naman nagawang pumasok ni Primo sa pamamahay ni Badong sa kadahilanang marami itong mga santo sa loob ng kanyang pamamahay. Kulam? Ba't ka ba nahihirapang magpagaling ng nakulam, Badong? Ang dali-dali lang yan eh. Sagot naman ni Primo. Hindi ko nga din alam, Primo. Medyo may kalakasan kasi nagpapadapo ng sakit dito sa pasyente ko eh. Sagot naman ni Badong. Nang marinig ito ni Primo ay agad niyang sinabihan si Badong na dalhin sa kanya ang kanyang pasyente. Agad naman itong tinugon ni Badong upang masilayan din niya ang kakayahan ni Primo. Pag-ihip ni Primo sa noo ng pasyente ni Badong ay ang pagpasok naman ng wisyo ng mangkukulam. Mamili ka, mangkukulam. Aalisin mo ang sakit sa babaeng ito o ang baldahin ko yung kaluluwa mo? Tanong ni Primo sa pasyente ni Badong. Dahil sa mga nakita ni Badong, ay agad itong napaatras sa kanyang kinatatayuan. Medyo natakot kasi itong si Badong nang marinig niya ang malalim na boses ng kanyang kaibigan. Pagtingin ng pasyente kay Primo, ay biglang lumuhod ito sa kanyang kinatatayuan. Kasabay ng pagluhod nito kay Primo ay ang pagpapagpag nito ng kanyang mga damit na para bang meron itong inaalis. Pasensya na ho kayo, dakilang singiw. Hindi na mauulit. Sadyang may galit lamang ako sa taong ito, kaya nagawa kong bagay na hindi dapat. Pasensya na ho, dakilang singiw. Hindi na po mauulit. Hayaan niyo akong mabuhay upang maitama ang aking mga pagkakamali. Wika ng wisyong nasa katawan ng pasyente. Hindi kita tinawag upang pagbaguhin. Gawin mo ang nais mo. Pinapaalis ko lang naman sa iyo ang sakit na inilagay mo sa taong to dahil sa kagustuhan nito ng kaibigan ko. O siya, umalis ka na dyan. Sagot naman dito ni Primo. Kasabay ng pagwika ni Primo ay ang pagkawala ng malay ng pasyente. Agad naman itong ipinakuha ni Primo kay Badong upang ibalik sa kanyang bahay. Matapos ang mga pangyayaring yon, ay bumalik na muna si Primo sa kanyang tahanan upang maghanda ng kanyang makakain. Dahil sa ginawa ni Primo kay Badong, ay mas lalo pang tumindi ang kanilang pagkakaibigan. Grabing gandang episode nito. Ito yung mga sinasabi ko sa maraming haters ni Primo. Ang sabi ko naman kasi sa inyo, patapusin nyo muna yung kwento. Problema kasi sa inyo, nasa episode 2, 3 pa lang. Ang dami nyo na agad sinasabing pangit kay Primo eh. Hindi pa nga natin na dedire-diretso yung kwento. Kaya minsan nakakatamad gawin yung Primo eh. Kasi yung mga negative comment tungkol sa bida natin. Kasi kung alam nyo, buhay pa tong taong to. Nakasubaybay siya sa channel natin. Kaya medyo pangit yung dating sa kanya. Kaya para sa gusto ng next part, kahit ora mismo, pag naka 10,000 views tayo, tas magkaroon ako dyan ng mga
200 comment na nagsasabing sorry Primo. Sunod-sunod na kagad natin to hanggang episode 8. Promise, sobrang ganda nito. Lalo pa itong eksenang nagkita na sila ni Badong. Yun lang. Salamat.